Bumaha pa rin ang mga aplikante sa mga tanggapan ng Department of Social Welfare and Development sa iba't ibang dako ng bansa kahit sa anunsyong bawal ng walk-in para sa educational assistant ng gobyerno para sa mga mag-aaral in crisis. Sa Davao City, kita na gabi pa lamang ay na ang mga aplikante at ang iba sa kanila ay natulog na sa daan. Sa Puerto Princesa, Palawan, libo-libong aplikante naman ang dumating kahit sa announcement na priority ang mga nakapag-register online. Sa Albay naman, marami din ang nagbabaka Sakali kahit na by appointment ang sistema ng DSWDB call. Ngunit paano naman yung wala talagang access sa internet o online? We recognize naman po na may mga areas po talaga tayo that are geographically isolated and disadvantaged. Remote areas na baka wala po talagang internet connections. Kung kaya nga po, our field offices are tasked to prepare their implementation plan uh, in uh, cognizance of the peculiarities doon po sa ground so they uh, they can uh, develop or devise strategies on how we can uh, register itong pong mga individual na wala pong smartphones wala pong uh, internet connection sa kanilang lugar kahit sa online transaction ay dapat pa rin nahintayin umano ang confirmation text ng DSWD para sa payout at kung hindi kayo makakatanggap ay huwag nang magbaka sakaling pumila sa kanilang tanggapan na dahil hindi umano kayo tatanggapin. Kaya ang panawagan po namin muli kami nagmamakaawa na po ano na sana po kung kayo po ay walang text confirmation na matatanggap huwag na po muna kayong pumunta sa aming mga payout centers kasi po una wala po talaga magi entertain sa inyo Masasayang lang po yung pagpunta niya doon. Medyo may kaunting pagbabago naman ah, kung sino lamang ang pwedeng makatanggap ng ayuda tulad na lamang ng anak ng OFW na ngayon ha, ang nilinaw ng DSWD na anak na lamang ng distress OFW sa hindi nakasali ang mga porpoise beneficiaries sa at nadagdag ang mga anak ng rebel returnees ha, at persons deprived of liberty. Una nang sinabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na mabibigyan ng lahat lalo na ngayon at na triniple ang budget para sa educational assistant ha, mula sa 5 300 million pesos na ngayon ay 1.5 billion pesos ang target mabigyan ang 375,000 na mga beneficiaries. Pagkatapos ng araw na ito, ay limang sabado na lamang ang natitira para sa payout ng nasabing ayuda. Ito si Brigada Julie Rodriguez sa Brigada Nusa FM Philippines the Music and USA Authority.